So welcome back po sa aming YouTube channel and bago ang lahat Happy Family Day sa lahat yan dito sa Saskatoon City. Ngayon nandito na naman kami sa MOA. Paborito natin itong MOA to. Iba. Wala kasing iba, no? Meron gam yung ano yan? Ano yan? Government ay siya. Hindi, joke lang. Basta gam. Counterpart siya ng ano. Asian market. Yan, Joke lang, hindi ko yan, alam. Great Asian Market. Tama. Counterpart siya ng Market of Asia. Alam mo nga, dyan, mga Pilipina tayo. Great Asian. Nandyan yung mga ingredients na hinahanap natin sa lulutuin natin. Ano? Kasi nung isang araw, pumunta kami dito sa Isabel, kumuha lang siya ng pansit. Sabi niya, Mama, I want pansit please. Pansit. Pansit Canton. So ngayon, bibili ako ng atay. Atay, ano ba yun? Pang sahog Cabbage. natin. Yan, cabbage. Carrots. At, Ano pa? para sa family din kasi si Mrs. May pasok bukas. Yung mga nurse may pasok. double pay? Time and a half? Time and a half? I don't know. Sige, Hindi ko pasok alam. ka. Sayang din yan. No? Oh, she wants to remove her seatbelt because she's excited to go inside. Gusto niya kasi. Friends na pati sila Oh, nung cashier. Kasi sila kilala si Isabel dyan nung cashier. Pag hindi namin kasama si Isabel, Hinahanap niya. where is the little one? Yan at tara at kumuha tayo ng pang ingredients natin sa pansit natin. At bukas pala pupunta kami sa Lawson Heights Mall para sa Family Day ng mga Ano bata. yung may frozen? Yung mga frozen Yeah. mga Disney. Diba? Kasama ang mga best friends ni Isabel. Sila Tita April at si Ate Dom Dominic and Ate Brielle. Brielle. Siya yung asawa ni pambansang realtor namin na kaibigan si Nap Ibonete. So let's go at makapag-grocery na tayo. Ito ang mga Pilipino din sa tabi na. Tuwang-tuwa tong isa. Para kang tiyanak. Ano yan? Ano yan? Sa'yo na. Mahal pero Mahal? Isa? 729? dalawa. Ay di, 4 na piraso. Pero parang tinatawag ako. What do you think? Anong gusto mo? Matcha? Ito yung classic or strawberry? Classic, syempre. Original. Marble? Ito na lang. Tapos, sa pansit, ito? Snoopy's? Tama ba? Snoopy? What do you want to cook? Pancit? It's Swiss roll. Papaluya. May patola oh. Gusto ko patola? Gulay? Miswa? Arin, ini? Ano ba siguro ito kapag ano? Kasi isa din mga ay, hindi ko na. Oh. May flavor? Ayaw. It's okay. Ano? Di ba din, di ba? So, ibig sabihin mo, right? Bone, bangus iya. Yeah. Isa nito? Bel, bangus na. Pero yan, sinabawan tapos. Sinabawan. Prito lang yan. Dito lang. Oh. Prito lang yan. Sundin mo kung anong sukukan ko. Ikaw magluto. Kuya Jeff. si, Totoo ka magluto. si Kuya Jeff na naman. Kuya Jeff, marunong ka magluto? We'll introduce you to Kuya Jeff. Our all-around handyman. Soon sa Uy, nakasubscribe yun sa atin. Soon sa vlog. Soon. I like Kuya Jeff. Kaso pag naisip namin si Kuya Jeff, parang gastusan na. Lahat gastos. Gastos. Ang galing niya kasi mag-repair, mag-build. Tapos ngayon, ang dami ko doon naiisip. So, may vlog tayo para dyan. Kung bakit, 265. Pang pansit man lang. 280. Okay na ni? Pwede pa ni pang igado. Kuha tayo ng fishball. Ay, powder milk. Naghanap si Ate Carol ng ganyan. Goldilocks. Ayaw mo ng Goldilocks? Matamis na naman. Okay kasi itong MOA na, mga
Mga pang ano natin, mga pang Pilipinong product ay meron sila. Ito mga inchik-inchik. Nakita ka tayong Bicol, hindi ka talaga pinupang Bicol. May nakita Akala pa, mo hindi na yan nakaintindi. may namit pa kaming Bicolano. Ingat. Mag-ingat. Diba? Naririnig nyo? Tingnan mo. Wala tayo sa Canada. Kuha ka, Bibi, ano? Bibi. Which one? Oh, kuha ka. Bibi. Papagsubong ko po sa mga So may hangin pa. Yung may hangin. Lagyan mo. Ito. Mahilig sa niya. Chocolates. Tapos one of that. Okay. Okay. Ano pa? Huwag na. Talagang. That's it, ha? Yun pa. Let's go. Mama. Uy. Ayos. Magkano ganyan? $20. Yan. $20. Yung sa ulo. Lagyan mo sa ulo mo. Sa lakot. Tama ba? Yan. Wala na sila yung ano pang steam. O ito. Hello. Yan. Ini. Kung ano-ano rin ang tinda nila dito. Ano pa? Yung mga Filipino product, mga Lucky, Pansit Canton. Yan, Bachoy. So dito to sa ano, sa 8th Street. Yan. Gustong-gusto namin tong store na to. Malapit sa amin eh. Pag nag-spaghetti ako, takbo ko lang dito. Meron din silang yan, dahon ng gabi. Pwede rin, oh, bili ka na ng sauce. Huwag na nga yun. Tawag ngayon. Isang labas na. Oh, sige. Pero gusto ko spaghetti para baonin ko. Pwede. Ay, napapaspam ako. Oh, sige po. Nakasila ata sa ano, hindi dito. Medyo mahal dito mga ganyan. All-purpose cream. Ito yung matagal na natin hinahanap. Kumuha ka na para maubusan ka pa. Ay, hindi yung all-purpose cream. Nestle cream ata yun. Nestle cream yan, oh. Hindi yung iba. Ah, all-purpose yan. Pang-salad mo. So ano pa? Okay yan? Wala na pera. Bubuk-buk-buk. Ito muna yung pinamili namin at magsisimba muna kami. Tapos lang kami ng Walmart. No? Come here, let's check Papa. Come on, Isabel. Come on. We left it at home. $12. Ang alin? Pakwan? $7. Bel. Nandito naman kami sa Walmart. Nung isa eh, pakatapos lang si iyak ng iyak. Kasi si Tita Carol. Nabibig, hinahanap mo si Tita Carol? Hinahanap si Tita Carol. Stop crying na baba. may cup. So, ito pwede na to sa ano, sa pansit, no? Hindi na ako maghihiwa. Yan. Wow, may cupcake, ginger pa. Yan. Pag-dip mo sa May dip ako sa house. Sa house? Ito baon ni Joanna. Tapos yung baby carrots. Tapos celery. Repolyo para sa pansit. Lalaki naman ito. Ito. Ito maliit lang. Ha? Ito lang, maliit lang. Pwede kuha ka na maraming plastic. Bel. Lagyan natin. Roll Okay, back. this one. Baon. Cookies. Pwede na yung baon. Well, it says $3 from $8. So, alam mo, sale Yung ko ano? lang. Marami pa yung chocolate. $8.97 ang iba. Or baka ito ang nag-sale. Ano kaya? Hindi, nasa nandyan. Yun yan. Yung cookies yan. You sure? Ito kasi sa Saskatoon City pag Sunday maaga sila nagsasara. Yung iba 6, itong Walmart ata 9. Walmart ang pinakahuling nagsasara. 9 ata. Tignan to. Gusto mo to? 11? I don't know kung mura yan. Walang iba. Lahat 11? Itong ano lang sa pansit.
Ito na ata pinakamura eh. Nembel. Okay lang. Regular? Mag-movie. Mag-movie mamaya. Movie parang stand up. Oh, do you like Ano yan? this? It's a dress, Papa. Oh, Wow. it's not broken. Do you like this? Yeah. Oh, look, Papa. Oh, buy mo na. O, kunin mo na. Mahal. Magkano? $20. 20? Bukas na. Hi, we will buy Kunin this. na. We will gonna buy that. For Isabel. Let's go na sa toy. Makarami ka na naman ng damit. Gusto daw ni Isabel ng toy. Ito na lang siguro. Kahit alam niya na to. Wala na kami maisip. Wala na kami maisip na toy para kay Isabel. Ha? Sabi ko naka-sale, di man to naka-sale. Kaya lang, marunong na kasi siya magbilang. Pero, sige na. Pwede naman natin ito i-gift kay Jik din. Are you happy? What will you say? Do you know how to count? Yes. Sige daw. Count from 1 to 10. Ano yan? 1? Sabi na 1? Mama, it's a house dinner. Ah, okay. Sa house Sige, na lang. Sa house na lang. Okay. What did you say? You're welcome. Oh, kiss mama. What about Papa? What about Papa? Love you. How about Elsa? Hug Elsa. Hug Elsa, baby. Isabel. Oh, hug Elsa. It's all up. Warm hugs.
So yan at nandito nga kami sa Lawson Heights Mall. Kasama ko si pambansang realtor namin. Good morning. Ayun, welcome sa... Yan, kasama namin yung mga bata. Kasi si Tito Nap merong dalawang chikiting, mga friend ni Isabel, si Ate Brel and si Ate Dominic. Yan, kasama namin sila Mamila, si Daddy Lo, yan. Tita April. Happy Family Day sa Yan. mga Dito sa Pilipino yan. na nandito sa Saskatoon. Oh, sa Saskatoon. Sa Canada na rin, di ba? Oh. Meron kaming vlog kasama si pambansang realtor natin. Gawa ng isa sa may mga kasalanan. Kung bakit kami basta happy kami dun sa vlog natin ngayon. Siguro i-flash natin ng konti. Yan. Bakit? So, yan nga, happy family day po sa lahat at si Mrs. ay may pasok. Kasi sabi ko ay mag-overtime ka. Time and a half sila ngayon, di ba? Kailangan mag-overtime ng wife ni Marco para mabili niya na yung second property nila. Talagang sinabi mo na. So excited na ako sa second property nila. Mukhang mas malaki na yung baby. Ngayon pa lang, hindi pa nga sila nakaka-move in dun sa bahay. Pinag-iisipan niya na ngayon yung second property. Doon sa condo. Which is good. Sana no? Sa Not next month, pero at least kumbaga sabi niyan ahead na kaagad mag-isip. Advance na mag-isip. Advance mag-isip. Depende yung kay Mrs. kung kung agahan namin o Kasi Depende kung anak yung uunahin or yung bahay. yan, anak muna o bahay. Kaya parang gusto nang sundan si Isabel eh. Yun, patay tayo dyan. Kinakabahan ako paggabi. Ang tanong ko kung agree ba dyan si Joanna? Baka ikaw lang yung nagpaplano. Siya nga nagpaplano eh. Mas matindi. Mas matindi, no? Yan. So yun nga pa happy family day sa lahat dito sa Canada and dito sa Saskatoon City. And nakashades ako ng pula kasi gawa ng yung salamin ko ay naiwan ko dun sa sa bahay nila kuya. Hinahanap ko ng isang araw. Yan at ito lang ang naiwan dito sa sasakyan. Masyadong mainit. Ang ganda yung panahon. Yan, napakaganda ng panahon na. Kala mo hindi malamig pero malamig. Yan, so baby. Say hi. Ayan. Yun nga, pumunta kami dun sa Lawson Heights Mall para dun sa pa-event para sa mga bata, no? Para ngayong family day, ngayong Monday. So, si Mrs. ay pumasok kasi gawa ng sayang daw yung overtime pay nila. So, kasama ko sila, Tita April, sila Nap, and si Mamila and Daddy Lo. And thank you at nagpakain sila dito sa Delight yan, sa Delight. Nalibre pa kami. So yun lang po at yun lang ang aming vlog ngayon. Gawa ng yun nga family day tapos kahapon namalengke kami. Dinugtong ko na tong ngayong araw. Tapos yun si Isabel nagpagawa ng nagpaluto ng pansit. Yan at thank you sa panonood and see you po sa mga vlog natin susunod dito sa Saskatoon City. Yan. Say bye-bye. Thank you for watching. Yun. Libreng candy dun sa Delight. Guava candy.